Ay, saan nga kayo? Dito kayo, dito sa. Yan naman. O sige, yung mga matatanda, may upuan na lang, may upuan. Next, Lou Walhati and family. Dito, dito. Yeah, sige, meron. Si Ate Cheche, Kuya Glenn. Dito kayo, dito. Kuya Glenn. Dito, dito, dito. Dito, dito. Yeah, si Mark. Yo, dito. Hindi, kailangan kasi group. Pangit kasi kung puro kids lang yung nagsasali. Okay. Si Mark. Ate Cheche, dito kayo. Ikaw, dun kayo naman mo. Mga bear, dito. Mga bear, dito. Sino pa? Mga Kuya Buwan and family, doon kayo. Ay, marami na kayo doon. Dito. Dito kayo, dito. Kailangan separate kayo doon. Dito, dito. Dito kayo dyan, dyan. Si Tani. Yan. Okay, lahat. Ganito mas maganda. Sino pa hindi kasali? Sino pa? Sila Kim. Ati Cherep. Dito kayo, dito, dito. Dito kayo, sila AGP, dito yan. Ay, apat ka lang kayo? Sino pa ba? B-boy, dito. Bibs, dito kayo, dito. Ay, dito ka pala, Bibs. Dito. Dito. Okay. Ludel and Tita Delia. Dito kayo. Dito. Okay. Okay, sama-sama na. Kumpul-kumpul na kayo. Tita Delia, dito. Let's go. Dito.